So, unang-una nabili ko to sa Shopee online for about 2 or more than 2 weeks ago. So, hindi ko muna siya nagamit for 2 days. At unang impression ko sa kanya once na nabuksan ko na siya is malaki siya. 6.5 inch na LCD screen. Di siya AMOLED, normal na LCD screen lang siya. So, it's not very vibrant at hindi siya 1080p Full HD. So, 720p lang yung resolution niya. So, hindi siya sharp. So, if maghanap kayo ng 1080p na resolution at gusto niyo super sharp yung image, hindi to para sa inyo. Pero sa akin lang naman is acceptable for the price na 720p. Ang advantage nun is nakaka-save kayo ng battery at hindi yun yung purpose nito for watching media consumption. Hindi siya ganun ka-sharp, hindi siya ganun kaliwanag din. Lalo na pag naka-direct kayo sa sunlight, hindi siya ganun ka-bright. And of course, meron siyang protective film sa harap. May makikita nyo. At napansin ko lang na mabilis siya mas-scratch yung screen niya. So, palitan nyo na lang yung film, advice ko sa inyo, at bumili kayo ng tempered glass para mas added protection sa screen. At yun nga pala, plastic yung back cover niya. Ang maganda dito, hindi siya nasa-scratch kagad. Though pwede siya siyang mas-scratch, lalo na kung may mga susi coins kayo sa bulsa nyo at ilalagay nyo to, may makikita kayong mild scratches sa likod, pero hindi siya ganun kalambot na plastic, hindi siya ganun kabilis ma-damage. Kasi meron siyang texturized na likod. Kung ayan kung ayan, ipaparinig ko sa inyo, texturized siya and meron siyang fingerprint scanner dito sa likod. Meron din siyang triple camera setup, which is sasabihin ko na sa inyo, no, hindi impressive yung kanyang image quality, lalo-lalo na sa picture and more on video. So, i-share ko sa inyo later kung ano yung mga sample shots. And yun lang naman yung unang impression. Galing kasi ako sa OnePlus 5T which has 835 na Snapdragon na CPU. Tinest ko to, which is understandably mababagalan talaga ako. Meron siya kasi yung pagbukas nyo, meron siyang mga apps na nakakabigat. So, pwede nyo naman i-delete yun. So, meron siyang mga basura na apps kung tatawagin. At pwede nyo nang burahin. Ang nagandahan lang din ako sa kanya is yung Realme UI niya. Yung Realme UI niya napakalinis. Very, parang stock Android siya. Very maganda yung animation, very fluid. May app drawer siya, which is a big plus for me. At yung battery niya, guys, napakaganda. Nakakatulong kayo sa 720p na screen at hindi siya ganun ka-bright and hindi ganun ka-clear yung image. But yung battery life wins them all for me. Depende sa inyo kasi yun yung top priority ko kasi ayoko lagi nag-charge. But then again, kayang-kaya niya mag-last for almost 2 days. Lalo na pag lang kayo, Facebook or nagte-text or call lang kayo. Average, kaya niyang umabot ng 2 days. Pero kung naglalaro kayo or ML, ganyan, PUBG, 1 day kaya niya. At meron pang natitirang 10 to 20% na battery. And yun lang naman, very impressive. Ang downside lang then ito i-added ko lang is yung volume niya hindi ganon kalakas. So, hindi rin ganon ka-clear yung sound quality niya. Sound quality medyo matinis yung sound niya, hindi siya buo, hindi siya full impact, hindi siya stereo. Meron naman siyang headphone jack. So, kung ayaw niyo yung volume niya, ayaw niyo yung sound niya, you can use headphone just to compensate. At isa pang downside is microUSB cable ang charging port niya. So, hindi siya Type-C, which is really unusual sa phone na to. Kasi ako nag-expect ng ganitong phone na micro-USB port sa 2020. I expect na Type-C na lahat ng phone. Hindi ko maintindihan kung bakit pa rin sila naglalabas ng Type-C. Ay, hindi na Type-C na phone. Which is really, really, it bothers me. Kasi lahat ng gadgets ko ngayon is naka-Type-C na. So, pag maghahanap ako ng microUSB cable or nawala ko yung original to, maobliga ako bumili. So anyway, yun lang naman. Hindi siya fast charging. Nagcha-charge siya for about 2 hours, 2 to 3 hours bago mag-full. Very mediocre charging, but then again, you can use it for over
a day at hindi kayo magcha-charge at kung hindi kayo heavy user, masasatisfy kayo. At kung heavy user naman kayo, for gaming purpose, sa pagbili nito, maganda rin naman kasi it will last you for a day. At yun pa, no, ang isa pang hindi ko nagustuhan is yung Wi-Fi signal niya hindi ganun kalakas. So mabagal din siya sumagap ng signal. Lagi ako naghahanap ng reception. Lalong-lalo sa bahay ko na naka-mesh Wi-Fi, hindi siya ganun kalakas sumagap ng signal. Kung interested kayo makita ang specs niya, no, ilalagay ko sa description, no, para makita nyo isa-isa. Impressed ako sa kanyang specs. For the price, talo nyo pa yung mga nasa 10,000 and above na phone. Yung Realme talaga ngayon is very aggressive sa kanilang pricing at yung specs na binibigay nitong phone na to is very, very sulit na tong phone na to. In spite of all nung hindi ko nagustuhan. Meron din siyang green na color. Itong pinili ko is yung blue. Meron siyang sunrays na design sa likod. Very cool, very premium ang itsura niya. At though plastic nga lang siya, as I said, but it is not a bad quality plastic. Overall, impressed ako sa kanya. And marirecommend ko ba siya sa mga naghahanap ng phone ngayon? Of course. Pag nanonood ako ng Netflix, of course, 720p lang yung ano niya. Though hindi siya nga ganun ka-sharp, but it's acceptable for a phone. So that includes my experience using this Realme C3 phone for about 2 weeks. And hopefully, nakapagbigay ako ng insight sa inyo or kung na-encourage ko kayo, discourage ko kayo. And it is not my intention. Kayo na bahala humusga kung ano man yung na-share ko sa inyo, kung magugustuhan nyo or hindi itong phone na to. Ililink ko na lang din sa baba kung nagustuhan nyo yung phone. Pwede nyo siya mabili sa Lazada or Shopee. Hopefully nagustuhan nyo itong video na to. And I'll see you on my next video. Huwag nyo kakalimutan mag-like and subscribe at i-share itong video na to sa mga friends nyo. Maraming salamat. Peace.